One, two, three, sing! Hello guys! Welcome back to my channel! And before we start guys, don't forget to like, share, and comment, and subscribe to my channel! So today guys, nandito tayo sa San Roque, Guagua, sa bahay nila Ate April. So, sila yung mga guest natin ngayon guys. Hi guys, my name is April Kate. We calling. That's all. I'm And siya 22. naman si... Hey, I'm Crystal Diliwanag. Hey, I'm Mary Grace Bernardo. Hey, Maria Alice Trainer. Area. What? Arona na please, hey. So yun nga guys, nandito tayo para i-challenge natin sila kung sino yung yung matitira guys, yung malaki bunganga. Sa tingin nyo ba guys, sino yung yung last man standing natin guys? Ate April. Siyempre ako. Naligyan ko sa malaki. Wow. Ay, magbalay mo na nga sa. So ngayon guys, instead na Chubby Bunny Challenge tayo, ngayon naman gagawin natin halo-halo challenge. So yun guys, kakain tayo ng isa and then sasabihin natin malaki bunganga. Ganito guys. Malaki bunganga. Dahil April. Meron ba nga? Bago nga. Meron ba nga? Malaki mo nga. Malaki mo nga. So yun guys, pang dalawa na guys. Swing time yun, boss. Malaki bunganga. Malaki mo nga. Long bunga. Ayun na naman. Malaki mo nga. Malaki mo nga. Malaki mo nga. So next guys, pang dalawa. Malaki na malaki. Malaki bunganga. Malaki mo nga. Malaki mo nga. Ma'am. Malaki mo nga. Malaki mo nga. Malaki mo nga. Malaki naman guys. Bubukan na. Bubukan naman natin itong Marley Crackling. Malaki mo nga. Hindi na muna. Masarap na ba ako? Sorry guys. Parang bunganga. Sige. Halo-halo. Long bunga. Malaki mo nga. Malaki mo nga. Uy, mo Oh, nga. oh, oh. Oh. Malaki mo nga. Malaki bunganga. Malaki mo nga. Malaki mo nga. Long bunga. Malaki mo nga. Malaki mo nga. Oo. Wala ko na. Bubuk na. Bubuk na. Wala ko na tayo. Wala na. Wala ko na. Long bunga. Wala ko na guys. Wala ko na. So guys, ano ba yung marshmallow? Long bunga. Wala ko na. Oy. Hindi ko na. Huwag kang oy. Oh, yun na. Long. Okay, kailangan to salty. Magdun. Okay, dahil Wala ko. ano ba punta ko? Wala. So guys, alam nga, siya po yung manalo. Ikaw mo naman ganun ka. So guys, kaya sila po ang manalo. So yun guys, next challenge natin is since madami pa namang natirang mga malos. Guys, magsusubo siya ng ng 4 na malos and then magsusubo siya ng 4 na malos then pagkasubo niya guys, ikakantayin niya yung favorite songs niya guys. So, Kahit ano, Okay. alis. O, ikaw muna. sige. Sino mauna? Ikaw. Ikaw naman yung vlogger dito. Ako na naman. Palagi na lang ako. Ikot-ikot at dinurot-durot. Ako muna. So yun guys, mauna si Ate April. Kasi maganda yung boses niya. Apat? Voice. Yan. Apat talaga? Tatlo lang pa siya? Gabe. So ayun guys, next naman si Adi po. 4 no? 1, 2, 3, 4. Ang mga ibang. So ayun, next si Ate Alice po. 2,
3, 4. Nakakatuwa. Bigla na rin bahay mo. One, patok susubo. 2, 3, 4. 1, 2, 3, sing. Si Ate Grace naman. Si guys ako naman daw. Ngayon naman na. Makakain na ka pa yung pag-is ka rin. Nasugal pa yung market ng muna ko. Ikaw ay asin. Ako sa atin, ganda mo sa tanin, sa inyong pagpindihan, sa inyong So yun nga guys, na-challenge namin yung bawat isa din. Meron talagang times na kailangan mong sumuko guys, kahit sa ano naman. Pero susuko ka, hindi doon sa ano guys. Hindi yung nagkakahulugan na mahina ka guys. Susuko ka kasi kailangan mo ng pagbabago or change for the better guys. Parang sa ano lang yan guys, pag kunyari nadapa ka, kailangan mo pa rin bumangon guys. So yun guys. So dito na po magtatapos yung aming challenge. And I hope you enjoy guys. And don't forget to like, comment, and share and subscribe again to my channel guys. And Hello, please follow my IG, Boss Chris, and my ML account is Crisanbi. Okay. Follow my Instagram account, Ana Maria. Wala akong Instagram. Para sa mga lalaki dyan, chat na ako. Follow me! Basta may kwarto. Instagram account, Rola Lambig. so yun guys. Bye, thank you.